Pilipinas ay tinaguri ang El Pueblo Amante de Maria, ang bayang sumisinta kay Maria, sapagkat sa bawat sulok ng ating bansa ay pinararangalan ang mahal na Birhen sa iba't ibang pamagat. Sa ating Barangay Socorro ay itinatangi natin si Maria bilang Birheng Ina ng laging saklolo. Ang lupang kinatatayuan ng ating simbahan ay dating pag-aari ng isang Madreng Agustino, si Sor Alfonsa de la Santissima Trinidad, taong 1946 nang mabili niya ang lupain. Hinangad niya na magkaroon ng isang bahay-ampunan, kaya't nagpatayo siya ng isang maliit na gusaling kahoy. Ngunit ang gusali ay naging kapilya na binansagang ina ng laging saklolo, sapagkat tuwing Miyerkules ay nagaganap rito ang nobena sa karangalan ng Birhen ng Laging Saklolo. Bago mamatay si Sor Alfonsa, ay nailipat sa Archdiocese ng Maynila ang pag-aari sa lupain. Taong 1962 ang dating kapilya ay naging parokya ng ina ng laging saklolo. Pinalaki ang gusali at inayos ang mga pasilidad ng simbahang bato. Makalipas ang 2 taon, nagkaroon ng unang kura paroko ang parokya ng ina ng laging saklolo. Sa gabay ng mahal na Birhen, patuloy na umuunlad ang simbahan, ang istruktura, at ang mga nananampalataya. Miyerkules ay patuloy ang pagpaparangal sa Birheng Ina ng Laging Saklolo ng Cubao sa pamamagitan ng pagnonobena sa kanyang karangalan. Ang pista ng Mahal na Birhen ay ginaganap tuwing huling linggo ng Hunyo. Nagkakaroon ng karakol o pagsasayaw sa mga lansangan sa karangalan ng Ina ng Laging Saklolo. Nagaganap rin ang mataimtim na pagpuprosesyon ng larawan ng Birheng Maria kasama ang mga taong nagdarasal at umaawit. Minsan ring nakilahok ang ating parokya sa Intramuros Grand Marian Procession. Ito ang pinakamalaking pagtitipon ng mga deboto ng Mahal na Birhen sa Pilipinas, kung saan itinanghal ang larawan ng Ina ng Laging Saklolo mula sa ating parokya. Taong 2014, nagdiwang ang ating parokya ng 50th anibersaryo ng pagiging ganap na parokya. Sa loob ng higit 50 taon, patuloy tayong inaakay ng Birheng Ina ng Laging Saklolo ng Cubao. Inaakay niya tayo patungo sa landas na maghahatid sa atin sa kanyang anak, ang ating Panginoong Jesus. Oh.